Hi guys! Welcome to my channel at kung bago ka sa channel ko, welcome! And don't forget to subscribe! Guys, for today's video, mag-unboxing ako and review kasi merong nagpadala sa akin ng lipstick para i-review. At kung gusto nyong malaman kung anong laman nitong box na to, just keep on watching. Okay guys, may nag-contact pala sa akin and nagpadala sila ng lipstick para i-review. Dumating siya nung Tuesday pero hindi ko siya kagad nagawa ng review dahil meron akong work. Saturday and Sunday lang yung day off ko. At okay, buksan na natin to. Ayan siya guys. Ganito yung black yung kanyang packaging. Hindi ko pa talaga to guys binubuksan. Nandito lang yan. Nung dumating, talagang kahit gustong-gusto ka na siyang buksan, hindi ko siya mabuksan-buksan dahil kailangan ko gawa ng review. Sabi ko, gagawa ko ng video at saka ko na lang bubuksan para mas maganda. Pero atat na ako talagang buksan to. Ayan siya guys. At guys, ewan ko lang kung familiar kayo dito sa lipstick na to. ASMRtistry. Kasi sa akin yun, hindi ako familiar dito. Nung pinuntak lang ako, tinignan ko yung ano nila website. Kaya sa palang nalaman. Yun siya guys. Okay, and ganito siya. Yung box sa loob. Ang pinili kong color dito is dalawa kasi pagpipilian mo. Nude yung pinili ko. Kasi wala akong nude na lipstick. Madami na akong mga red. Meron kasing red parang rouge. And then nude yung pagpipilian mo. Okay. Matagal siyang buksan guys. And, pag binuksan mo siya, meron pang paganyan. And, nakita ko sa mga review guys, hindi ko ginaya sila na yung gagawan talaga ng ASMR na talagang para silang nag-whisper lang yung boses nila, tas yung sound. Iba naman yung sa akin kasi hindi ako marunong ng ganun. Yung talagang secure yung, saan ko ba ito ilalagay kasi magkakalato at yung aking aso, nandyan, lalaruin niya to. Dito na lang sa gilid. Secure talaga yung lipstick na hindi. Minsan kasi di ba meron na dumarating yung package sa bahay nyo as in, minsan putol na yung lipstick. Pero ang ganda, meron pang sa mga gilid kung ganyan. Ayun siya guys. Ay! Ngayon mo palang excited talaga ako makita to at meron pa rin doon sa ilalim. Guys, oh, bukas na siya. Ah, hindi. Parang bukas na. Baka natanggal lang yung ito. Akala ko na bukas na. Ayan siya, guys. At, pag ganyan. Mag-thumbnail tayo. Oh, dito. Okay. Tapos na yung thumbnail. Akala ko, guys, bukas siya. Pero baka natanggal lang yung pagkadikit. Ganyan siya. At meron siyang paganyan. Kaya pala sabi dun sa email na merong necklace. Parang necklace siya. O necklace siya guys. Ayan. At meron nakalagay dyan, ASMRtistry. Ayan guys. At ang cute ng kanyang packaging. At meron pang ganyan. Ayan. Okay, buksan na natin kasi yan, natanggal na talaga siya. At halata naman na hindi pa nagagalaw sa loob. Ayan siya guys, sa loob. Meron ding paganyan pa. Oh, merong candy. Merong candy sa loob. Guys, dalawa. Popping candy.
Sige nga, try natin to. Popping candy talaga kung anong sound. Ah, mahirap siya buksan. Ah, okay. Narinig niyo guys. Parang pumuputok-putok sa loob ng pumuputok-putok siya sa loob ng mouth ko. Ang ganda. Ang sarap. Oh my God. Popping candy talaga siya. First time ko nakatikim ng popping candy. Ang sarap. Okay. I-save ko tong isa dahil mamaya. Masarap siya. Mixed test. Sabi dito. Ang sarap niya. At meron pa siyang paganyan. Ang social talaga ng packaging niya, guys. And then, sabi dito, thank you. Ayan. And then, butterfly. Ayan, guys. Ang cute. Oh, merong butterfly sa loob. And then, sabi dito, 15% off your next purchase. Ayan siya, guys. At guys, ilalagay ko siya sa description box. Kasi, kung gusto nyong mag-order, meron kayong 15% off. Gagamitin nyo lang is my 25 yung code. Basta ilalagay ko sa description box. Pag gusto nyo. Yan, meron pa siyang message dyan. Sabi dito, you are now a part of the ASMRtistry family and ganyan-ganyan. Okay, hindi na natin basahin kasi ang haba. At ang ganda nito. Maganda siya, guys. Okay. Gaganon siya. Parang ito iikot. Meron pang paganyan. At yung aso ko, tinitingnan ako. Nandito siya sa baba. Tinitingnan niya ako kasi nila. Iniikot-ikot ko to. Ayan siya, guys. Meron pang paganap siyang butterfly na ganyan. You like Pinky? Hindi siya umiimik. Tumitingin lang siya. And, hindi ko alam, guys, kung paano tanggalin to. Yung necklace. Wait. Kailangan tanggalin natin. Para mabuksan. Ayan. Paganyan siya, guys. Tanggalin ko, tas mahirap siya. Baka masira yung necklace, sayang. Okay. Ito, iikot mo siya. Ikot, ikot. And, pag ganun siya. Matatanggal. Tanggalin ko muna, guys, yung pendant. And, ang cute! Ganun siya, guys. Pag ganyan siya. Wait. Ay, natumba kasi yung lipstick. Pag ganyan siya, guys. Wow! Baka maputol yung necklace. Okay. Ang hirap naman. Baka makuha yung necklace. Pag ganyan siya, guys. Oh my God. And yes. Ay, baka maputol. Dahan-dahan. Hindi siya mahilabas. Ang hirap. Okay. Ayan siya, guys. And, ayan yung lipstick sa loob. At gusto ko siyang isuot. Pero ang haba niya. Ganyan, guys, yung kanyang pendant. Oh my God, so cute.
Wait. Isusuot ko talaga, guys. At ang hirap. Kasi, hindi ko siya malagay. Hindi lang pala lipstick, meron pang necklace. Ay guys, hindi ko siya masuot. Ang hirap. Hindi ko na siya susuotin. Ayan siya. And, kukunin na natin. Ang ganda. Meron pala dito sa likod. Hindi ko kanina nakita. Ang cute talaga guys nung box. Ang cute nung box. Oh my god. Ang laki nung lipstick. And then, mabigat siya. And black. Ayan siya guys. Paganyan siya. Wow. Wow. At guys, ang laki niyang lipstick. At merong nakalagay dito, One Nude Vanilla. ASMR London ang nakalagay dito sa likod. At pasensya na kayo sa ingay dyan dahil saka naman mag-vlog ako, merong sa labas something ewan, kaasar. Ayan siya. Ay guys, ang ganda. At ang sabi dito, natural perfume with soothing vanilla. And sabi dito, upon application, ASMRtistry creates a warming, comforting sensation at that curses you with moisturizing ingredient designed to suit even the driest chapped lips. Talaga? Ayan siya guys. And okay, buksan na natin. Wow. Meron pa siyang glitters. Yung pinili ko guys, nude to. Dahil dalawa to eh. Rouge and nude. Nude yung pinili ko. Ayan siya. At malaki siyang lipstick. Ang laki niya. Baka malaki lang siya because of the packaging. Itong black na to. Dahil meron ako dito, parang ang laki niya talaga. Itong ang laki. Ayan siya guys. At okay. Ano natin, try sa ayan siya guys. Yung amoy niya guys, vanilla talaga. Ang bango. Ang bango niya. Okay guys, tatanggalin ko yung lips ko. I-try natin sa aking lips kung tingnan natin. Ang sabi dito, ano daw? Even the driest chapped lips. Sige nga, kasi dry yung aking lips today. If makikita natin. We'll see. Ginagawa ko kayo salamin. Meron pala akong salamin dito. Ayan guys. Wala na akong lipstick dyan. I-try natin kung maganda siya sa lips. Guys, madali siyang i-apply sa lips. Walang kahirap-hirap. Ang lambot niya. Ayan siya. First time ko ngayon, meron akong lipstick na nude. Kasi mahilig talaga ako. Pink, orange, red. Wala akong nude na lipstick. Kaya yung pinili ko is nude. Kasi wala. Ganyan guys. Kasi feel ko pag nunod akong lipstick, para akong walang blood. Dahil maputi ako. Hindi naman sa ganun kaputi Parang hindi lang ako sanay
Kasi pag sinuot ko siya, parang wala akong dugo. Feel ko lang na parang, ano ba ang tawag nun? Merong tawag nun eh. Parang ang putla ko, ganun. Ayan siya. Moisturize talaga guys siya sa lips. Lalapit talaga ako. Ganun siya. At ang bango niya. Parang sarap kainin. Vanilla talaga. Kung mahilig ko sa vanilla ice cream or ganun. Basta mabango siya. As in, vanilla talaga yung amoy. Oh my goodness. Maganda siya guys. At ang laki niya ha. Parang hindi siya sa normal size ng lipstick. Parang ang laki niya talaga. Alam nyo, parang pag hinahawakan, meron kang nafe-feel something. Ganun. Ang sarap hawak-hawakan niya. Tapos, magnetic pa. Okay guys, that's all. Thank you for watching and see you on my next vlog.